sa initial survey, 800 yun. Minamadali natin before up to May 12. Kailangan natin may submit sa Interagency Task Force to show them na kung ano yung statistic ng COVID case natin sa province. Naniniwala si Governor Dennis Pineda na matibay ang maipipresentang datos ng lalawigan ng Pampanga sa National Interagency Task Force kasunod ng pagbubukas ng Jose B. Lingad Memorial Regional Hospital COVID-19 Testing Laboratory. May 4 na RT-PCR machine sa JBL at isa dito ay gagamitin para sa testing ng mga Kapampangan. Maliban sa 800 survey tests na gagawin ng Department of Health sa Pampanga, may available na 10,000 test kits na ang lalawigan. Pero plano ni Governor Pineda na dagdagan pa ang target test ng mahigit 20,000 para masaklaw nito hindi lamang ang mga confirmatory tests at suspected cases hanggang Hunyo. Now, just imagine yung mga frontliner lang natin, ang dami. Maybe initial mga 20,000 ang gusto ko para sa lahat ng mga frontliners, mga public official, mga initial na sa 20,000 tayo ang gusto ko. Naniniwala si Pineda na nakahanda na ang Pampanga para kontrolin ang pagkalat ng COVID-19 at nakasunod ang lalawigan sa itinakdang guidelines ng IATF sa testing, tracing, isolation at quarantine. Nasanay na rin ng lalawigan ang swabbing team ng Pampanga hanggang sa mga rural health units para kumuha ng mga test sample. Kung kakayanin muna ng probinsya, probinsya muna ang gagalaw. Pag umabot doon sa punto na to RHU na, Municipal Health Officer, and to RHU, doon ko pa lang sila pagagalawin. Pero right now, we have also 20 swabber na nakatrain for the provincial hospital. So baka tayo muna ang gumalaw. Ginagawa na ngayon ng sangguniang panlalawigan ng mga magiging panuntunan para sa posibleng pagharap sa new normal at paano ito pakikitunguhan ng lokal na pamahalaan at pribadong sektor. Especially yung protocols for the employees. Yung safety protocol ng mga employees, yun yung number 1 na ginagawa ng sanggunian ngayon. Maybe magpapa-implement na lang tayo ng isa for the whole province, mapa-government, mapa-private. Gagawa kami ng isang protocol for the safety of Kapampangan. Anumang araw ngayong linggo ay magpapatawag ng pagpupulong si Pineda kasama ang pribadong sektor upang alamin kung paano makatutulong ang lokal na pamahalaan sa mga manggagawang Kapampangan na magbabalik trabaho. We're going to have a dialogue with them to get some inputs pa kasi we need to consider yung financial capability nila eh. Just imagine how much it takes per test. Dapat pag-usapan, babayaran nila. May bayad din yan, hindi naman puro libre yan. So yung mga nalilibre na mga government right now or na national government is yung mga naka-confine sa hospital. So yung mga going back to work, hindi basta-basta shoulder ng company yan. Kaya kailangan pag-usapan mahigit. Denise Diala, CLTV 36 News.